Ikaw ba ay nababahala nang makarinig ka ng pagdahak ng iyong aso? Na parang may nakabara sa kanyang lalamunan. Alamin natin yan sa video na ito. Disclaimer lamang, ang mga impormasyon sa video na ito ay based lamang sa aming karanasan at sa aming research. Upang makatulong sa atin kung dapat ba natin ikabahala ang ganitong klase ng behavior ng ating mga alaga. Kapansin-pansin ba ang iyong alaga na parang masusuka at kasabay pa ang pagbilis ng paghinga? At mayroong di pangkaraniwang tunog. Baka kennel cough na ito. Saan at paano nakukuha ang kennel cough? Ang iyong aso ay maaaring makakuha ng kennel cough sa pamamagitan ng paglanghap ng aerosolized bacteria mula sa hangin na nagmula sa virus galing sa isang infected na aso, sa pamamagitan ng pag-ubo, o pagbahing. Maaari ding makuha ito mula sa mga nahawang object or may bahid ng virus, mga bagay tulad ng mga laruan at mga pagkainan na ginamit ng asong may sakit. Upang maiwasan ito, dapat nakapag-take na ang inyong alaga ng vaccine para sa kennel cough. Paano natin malalaman kung ang ating aso ay may kennel cough? Kung ang iyong aso ay apektado ng kennel cough, maaari mong mapansin ang isa o higit pa sa mga sumusunod na sintomas. Ang unang sintomas ay pagdahak ng aso or parang pag-ubo. Sipon, pagbahing, panghihina or walang ganang kumain at may sinat. Maari mong gawin, ang mga sintomas ng ubo sa aso ay katulad ng maraming iba pang mga sakit sa paghinga. Mahalagang bisitahin ang inyong local vet kung ang iyong aso ay nagpapakita ng mga sintomas na ito. Kapag nakonpirma na isa itong kennel cough, karaniwang pwede mo nang gamutin ito sa inyong bahay. Importante din na ihiwalay ang iyong asong may sakit upang makapagpahinga ito. Ilagay sa tahimik na lugar. Inyong tanungin din sa inyong veterinaryo kung ano ang magandang antibiotic para rito upang maiwasan ang pangalawang impeksyon at hindi na lumala pa. Ano ang lunas sa kennel cough? Kapag tayo ay may sakit, kailangan natin ng sapat na pahinga, gayon din sa ating mga alaga. Ang sapat na pahinga ay pinakamagandang gawin ng inyong aso, kaya't kailangan mong siguraduhin na hindi siya maiistorbo sa mga panahon ng kanyang pagtulog. Mahalaga din na matiyak na umiinom siya ng sapat na tubig. Ito ay magpapalabas ng virus sa kanyang katawan. Kung ang iyong aso ay ayaw uminom ng tubig, bigyan siya ng ice cube or ilagay ito sa kanyang inumin. Kapag hirap pa din ang inyong aso gumalaw at tumayo, tulungan na ito. Maaari rin na gumamit ng hiranggilya para rito. Ang aming ginawa sa tamang pagpapainom ng tubig sa aming aso ay ginawa din namin na parang oras ng gamutan. Mag-set ka ng alarm sa iyong cellphone ng kada 30 minutes para makasigurado ka na consistent ang tubig sa kanyang katawan. Kapag ang iyong aso ay nakakapag-take ng tamang antibiotics at water therapy para sa iyong oras at tiyaga, tiyak na gagaling ang iyong aso. Kung bago ka pa lang sa channel na ito, huwag hayaan makaligtaan pindutin ang like icon, subscribe and notification bell para sa mga susunod pang video. Sana makatulong ang video na ito laban sa kennel cough. Maraming salamat mga ka-Fertastic.